Sir, ano yung masusulti mo or naa kay mga message na masusulti sa mga supporters nimo ba nga gitingala na ka nagtatanaw nimo? Salamat ko nila nga nakarga po talaga suporta sa kuha nga mo kuan sila sa kuha nga oy idol kay makita sila nako pa kapalo ko nimo ana followers ko nimo ana. Salamat gyapon nila kay dili po tibigan nila di po ko mailhan sa social media video po sa Facebook. Salamat gyapon ko nila nga nailhan ko nila ba nakita ko nila na isa ko boxer. Usa sila sa nagtuo sa imong kakayahan, di ba? Totoo. Kung merong naniniwala sa iyo, meron ding yung mga hindi, di ba? Meron ding mga hindi na tumuo na kaya mong maging sikat. Ayun, ano din yung masusulti mo sa mga ganung klaseng tao? Salamat ra gyapon ko kay maon po na ilang una-una nga i-down ko nila. Nara po nila kung i-down nila basta ako naning kamot ko sa akong kagulingon nga sa akong pa-boxing sa akong para sa akong pamilya nga para unsay maabot na ko ba. Wala na po ko'y masulti sila kung sa ipansulti na sa ko di man po ko hilig nga magkonkuan sa ilang mga Mamonitong story. mamarites.